Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16 mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ngayon pong Sunday, August 1st, 2021 ay meron po tayong pupuntahan na charity ride. Kasama ko po ang mga kapwa ko riders ng ERCP, Evo Riders Club of Philippines Camarines Sur Chapter. So, abangan nyo po ang magiging kaganapan po maya-maya lang. Let's go. Mura. Kaya Pops, mga kapatid ka, hope yun, nagdala pa tayo sa venue. Matanda na lang po pag nag-attendance. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong ligotin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklang nililibot ng lansana. Joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pag-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kami na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Tayo ang tulungan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kami na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Yes mga kapatid, mga ka-Scorpio, meron na po tayo mga kasamaan ngayon na naghihintay pa rin sa iba pa nating riders group o members at iba pang riders club. Ito po, pakita ko po sa inyo. O yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, mga kasama natin ngayon sa charity ride natin ngayong araw ng linggo. Ayan po. We are brothers not by blood but by heart. Sniper po ang gamit nila. So, yung iba natin kasama. So maya-maya po ulit mga kapatid, mga ka-Scorpio. Kasama natin sa rides ngayon ang One Rider, BTCP Alliance, ang motovlogger na si alias Ayas at si Pop Cesar, at yung Lupa. Marami pong rider club po ang expected na sasama ngayon sa charity ride na gaganapin po sa Binalabang, Camarines Sur. So, tabayanan po din natin maya-maya po. Saludo ako sa mga katulad nyo. Sama-sama tayo, libutin ang buong mundo. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin at kami na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin at kami na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Bagong naklab dyan, pagpos-pos sa mga motor rider.
Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklong nililibot ng lansana. Joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pag-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ang sarili at mga kasamahan. Malayo man ang ating dahil at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Tayo ay magtulungan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Tayo ay magtulungan. Marami na rin tayong napagdaanan, mga taong may sakit ating natutulungan. Libutin ang lahat dito sa Bicol Region. Kasama mga grupo unting babaong matututo kang mag-drive. Basta dahan-dahan tayo magtulungan para sa kinabukasan. Sumali ka na sa mga ride club dyan. Mapupuntahan mo ang di mo napuntahan. Kaya sama ka na, libutin buong Pilipinas. Hanggang sa pagtanda, pag-ride hindi kukupas. Saludo ako sa mga katulad nyo. Sama-sama tayo, libutin ang buong mundo. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami nagtagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami nagtagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, ang perfect couple ng ERCP Consult Chapter. Yan po. Sana true, sir. Tagabang manuat dyan, compose ko po niya sa mga motorider. Kasama po pala sa ERCP Consult Chapter, ERCP National. Shoutout po sa Team Big TV Katagumpay Unity Vloggers. Mga pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pag-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ang sarili at mga kasamahan. Malayo man ang ating dahil at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. Yung turista, three-legged rider, moto. Kailangan charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Marami na rin tayong napagdaanan, mga taong may sakit ating natutulungan. Libutin ang lahat dito sa Bicol Region. Kasama mga grupo unting babaong matututo kang mag-drive. Basta dahan-dahan tayo magtulungan para sa kinabukasan. Sumali ka na sa mga ride club dyan. Mapupuntahan mo ang di mo napuntahan. Kaya sama ka na, libutin buong Pilipinas. Hanggang sa pagtanda, pag-rides hindi kukupas. Saludo ako sa mga katulad nyo.
salamat po. Yung para po si tagabos ng club dyan, focus ko po niya sa mga motor rider. Yeah. Kaya Pops, mga kapatid ka, Scorpio, nandito na po tayo sa venue. Matanda na lang po kayo nag-attendance. Libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklang nililibot ng lansana. Joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating dahil at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami natagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Tayo ay magtulungan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami natagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan. Tayo ay magtulungan. Marami na rin tayong napagdaanan. Mga taong may sakit ating natutulungan. Libutin ang lahat dito sa Bicol Region. Kasama mga grupo unting babaong matututo kang mag-drive. Basta dahan-dahan tayo magtulungan. Para sa kinabukasan, sumali ka na sa mga ride club dyan. Mapupuntahan mo ang di mo napuntahan. Kaya sama ka na, libutin buong Pilipinas. Hanggang sa pagtanda, pag-ride hindi kukupas. Saludo ako sa mga katulad nyo. Sama-sama tayo, libutin ang buong mundo. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami nagtagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami nagtagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Salamat po. Focus ko po niya sa mga motor rider. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay. At ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklang nililibot ng lansana. Joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating dahil at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami nagtagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami nagtagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtulungan. Marami na rin tayong napagdaanan. Mga taong may sakit ating natutulungan. Libutin ang lahat dito sa Bicol Region. Kasama mga grupo unting babaong matututo kang mag-drive. Basta dahan-dahan tayo magtulungan. Para sa kinabukasan, sumali ka na sa mga ride club dyan. Mapupuntahan mo ang di mo napuntahan. Kaya sama ka na, libutin buong Pilipinas. Hanggang sa pagtanda, pag-rides hindi kukupas. Saludo ako sa mga katulad nyo. Sama-sama tayo, libutin ang buong mundo. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang gamahin na kami nagtagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan.
tayo ay magtulungan. Umanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin at kamit na tagumpay. Tulungan ng lahat ng mga nangangailangan. Charity ang paraan, tayo ay magtaungan. Yes mga kapatid, mga ka-Scorpio, tapos na naman po ang ating charity ride ngayong Sunday, August 1st, 2021. So salamat po ulit sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel na Scorpio 16. At ngayong araw po ay isa na naman pong kababayan natin mula sa Minalabak, Camarines Sur ang natulungan ng isang charity ride ng mga Riders Club dito po sa Camarines Sur. So keep safe po lahat. Kung wala pa mga importanteng plano sa labas, walang gagawin na mahalaga sa labas ng bahay, stay safe na lang po sa bahay. And God bless us all po. Mabalos po. Bye bye po. Bye bye.